What's up nga pala no mga kapanga, nagbabalik ulit ako sa boring motovlog ko. Nanonood ulit kayo. So yun mga kapanga, no, may pupuntahan tayo. Pupunta tayo sa Dalumpinas, sa William Surfer Point, sa Resto Bar mga kapanga, no. So gamit ko ngayon si Honda Click. Clicky. Gamit natin siya, no. May bagong kinabit dito eh. Ito, mga kapanga, kinabitan siya ng MP, ng pipe. Tagal na to eh. Tapos ito, kinabit. At yun. So, lalagay ko lang tong gamit ko dito mga kapanga. May vest na ako, diba, ready. Kung sakaling gabihin tayo mga kapanga. So, paano ba yan mga kapanga, no? Bago ang lahat, please subscribe, like, share, and comment down below mga kapanga. And don't forget to hit the notification bell. Yun lang. And papainitin ko lang si Click. Walang pangalan sa akin to eh. Kaya Mr. Click na lang, si Mr. Click. Papainitin lang natin siya. So, kita-kits tayo mga kapanga kapag pupunta na tayo. So, peace out mga kapanga. So, mga kapanga, pupunta na tayo. Lampas na ng lingsat yun sa Dalumpinas mga kapanga, Kasi siya na akong mahangin mamaya kasi di pa ako nakakabili ng mic natin saka camera natin na maayos-ayos. Ride safe sa atin mga kapanga, and mask on, baga saan napupuntahan natin. So kung palitan yung kusina ng Click mga kapanga, shout out nga pala sa 84 subscribers natin. Yun. Sana dumami pa tayo mga kapanga, Yun, dito na ako sa mga kapanga bridge. Bago mga kapanga, wala akong masabi, kaya enjoy the ride muna mga kapanga. Chill lang. Malapit lang naman yung pupuntahan natin mga kapanga. Dadaan tayo sa may mga kapanga, sa may Ilocanos. Yung mga nakakataga Ilocanos dyan, shout out sa inyo mga kapanga, Puntahan natin yung magandang view ng William Surfer Point, Resto Bar. Shout out nga po pala sa mga kasama ko dyan, mga chef at saka yung mga bartender, ay mga waiter. At shout out nga pala sa kay Boss William, kay Madam Steph, kay Sir Brian, Renar, kausin din yes, at dito lang sa mga kapanga.
pagkataas ay Ilocos Sur. Diyan dati yung ano eh, yung nalimutan ko na. Omega G. Diyan na tayo sa Ilocos Sur mga kapangat. Mga kapakain tunog ng ano natin, bike natin. Ito yun. Lutong promise. So kita-kits tayo doon mga kapangano sa highway. So peace out. So tayo sa may CN Sky mga kapangat. Pagdarawan nata ito eh. O pagdarawan ng alam ito eh. Pagdarawan na tayo. O pagdarawan. Pagdarawan parang meron. Sana to. Diretsuhin mo lang yung SI na.
Ito, ang building namin. Dito tayo. Re-record. Re-record pa. Baba ko nga lang. Okay, paparking natin dun sa loob. Dito tayo paparking. Yan. So mga kapangano, kita-kita tayo dun sa loob. Peace out. So yan, papasok na ako dito sa may resto bar ng William Surfer Point. Yan. Dito siya mga kapangano. Yan. Ang Sir Brian yan. Ayan yung view mga kapangano. So yun lang mga kapangano. Please subscribe, like, share, and comment down below mga kapangano. And don't forget to hit the notification bell. So yun lang. Peace out. Ingat sa atin. Ganda ng view.